May kayon padasen, itinaimas, Ken. Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University. Mabalintay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay Mrs. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at takas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasya lang sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampaseksit pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Gusto mo bang mag-grocery at mamalengke na walang hassle at stress? Sagot namin yan! Iyaradi mo na yan. Iyaradi. All your needs in one place. Napakadali! I-download na sa Google Play at App Store. Pagkatapos niyan, pwede mo nang simulan ang kakaibang online shopping experience. Meron silang iba't ibang klase ng serbisyo. Laundry, water delivery, medical supplies, transient house, carpentry, plumbing, electrical works, at iba pa. Eto pa! Kung naghahanap ka naman ng masasakyan, meron din silang Bring Me Home drivers at angkas. Para sa inyong katanungan, i-text o tawagan si Mr. June Lardizabal sa 0945-453-9057 at 0968-413-8687. So ano pang hinihintay nyo? Huwag nang magpauli, i-download na ang Yara D, ang trending online app. Yara D,
Ang online grocery at palengke diretso sa bahay nyo. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Yan, Kakailans, maraming salamat po sa lagi niyong pagsuporta naman sa ating programa. Pero eto muna, iba muna ako, Miss Jen. Yung ating panahon ngayon, kung napansin mo, pabago-bago yan. Iniisip ko lang, ano bang sikreto ni Kapitan Peter Wasing? Bakit sobrang aktibo ka? Madali lang yung ating sekreto naman yan, ano? Katulad ng ating Paudiarco Herbal Capsule. Yan yung lagi nating iniinom naman para at least mapanatili natin yung ating magandang kalusugan. Ito ang inyong kapitan ng bayan, Peter Umawawang Wasing. And this is Miss Janlyn F., your real estate consultant na nagsasabing Sa Pau de Arco Herbal Capsule, kalusugan mo ay garantisado. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa... Ang ating oras alas 11:50 na good morning. Naimbag ngagsapan, naimbag pangaldaw. Sa ating mga ka-RNG naman at sa ating mga ka-98.7 sa radio, eto pumilihan yung karamay para sa ating usapang PSA ngayong araw po naman ng Martes, Peter Umawawang Wasing. At siyempre ang aking kapartner, ang ating Mr. PSA, Gerard Tulito. Naimbag ang pangaldaw mo. Naimbag mo't lang pangaldaw mo sir kap uray no tapay lang mangmangan. Mano lang ang minuto sa. Ken kastamot adagi ay agbuybuyak ken dumdum magtata nga programa tayo. Yan. At para sa inyo mga katanungan naman sa ating usapang PSA, kung kayo po naman ay may problema sa mga dokumento ninyo ng inyong mga pagkatao, kung ano pa man yan, mga civil, mga documents natin, text mo lamang yan sa 0999-3070649. At sa ating mga viewers naman, comment lamang po sa ating comment section. Nandyan po ang ating RNG page at nasa Peter Umawang page din tayo at sa mga ibang mga nakashare na page natin. Okay, Gerard, anong update natin? Meron ba tayong update ngayon sa PSA? Sa ngayon sir kap is doon sa dami ng ating clients ngayon. Medyo dumami. Hindi nga lang, medyo dumami talaga. Ngayon? Yung mga clients natin simula kahapon hanggang ngayon kasi yung mga PNP trainees ay they are being required to submit yung kanilang mga documents, including that of their dependents. Kaya dagsaan sila sa aming opisina. Okay. Kaya yung mga ibang sektor ng mga clients natin ay hindi tuloy sila nakakuha ng kanilang mga queue numbers. Ito yung mga mag-apply na magpapasok sa PNP. Actually, trainee na sila. So, trainee nandun na sila. Oo, Okay. nandun na sila. Ang ano pa doon, Sir Cap, is kasi mga pulis sila, maaga silang pumipila sa opisina. Baka alas 3 ng madaling araw. Hindi naman. Pero as per yung aming security guard ay bandang 5:30, medyo marami na silang nakapila doon. Talagang maaga sila. So expected yan, mga nasa 1,000, ano? Oo, pero kailan pa rin nating ilimit yung number of clients sa ating opisina para ma-maintain namin yung protocol na minimum physical distancing na yon na 1 to 2 meters. So, sa kasulukuyan ay nakikipag-coordinate kami sa Kamdangwa para sana ay i-batch na lang namin yung kanilang mga request. Mag-designate sila ng kanilang liaison officer na siyang makikipag-transact sa amin para hindi naman madideprive yung general public doon sa services na ino-offer ng ating office. Dahil sa maghapon, ilang kuwan ba yung nasisilbihan natin? Ilang kliyente? Oo, doon sa normal na na working day na yung general public lang ang nandun, 380 yung limit natin. 380? 380. Tapos, usually yung average na
request nila na documents is usually 2. Mm. Pero yung mga trainees, since kasama yung kanilang mga dependents, nag-average yun ng mga 5 documents. Kasama pa yung Senomar doon, kaya medyo matagal yung pag-process sa kanilang mga request. Kaya, instead na 380 yung kaya natin sa isang araw, kailangang babayan din natin yon para hindi rin naman kami uuwi ng hating gabi, ganon. Oo naman. Oo, kaya yon parang nalilesan tuloy yung service natin sa general public. Kaya naisipan namin na makipag-coordinate sa Kamdangwa. So hindi na sila sasama sa pila ng general public? Yes sir, sana. Okay. Hopefully ma-grant ng Kamdangwa yon na request namin. Oo, itutuloy namin mamaya after this program actually. Ako rin makikipag-coordinate sa kanila. Okay. Oo. So, ibig sabihin, makipag-coordinate kayo doon para sila nila magbigay ng mga listahan ng Yes. kukuha ng kanilang mga dokumento. Oo, parang yung liaison officer nila will be a duly authorized na empleyado rin nila. And then, yung mga trainees, i-authorize nila yung tao na yon na siyang kukuha sa kanilang mga dokumento and that of their dependents. Mas maganda yun para naman hindi ma-deprive yung ating mga general public naman. Yes, sir. Oo. Dahil nabanggit mo, 380 yung pwede nating mapagsilbihan. Ito yung nakaraan nung wala pa itong mga mga trainee. Trainees, yes, sir. Oo. Pero sa ngayon, dumami kasi ibig sabihin yan, yung mga numero na binibigay ninyo, nauubusan na yung sa ating mga publiko naman. Yes, nauubusan sila kaya may mga clients na hindi natin bibigyan ng numero. Pinababalik na lang natin sila the following day. Okay. Oo. So habang hinihintay naman natin yung ating mga kliyente rito sa ating programa, so ano yung mga di-discuss muna natin ng mga makakatulong sa ating mga publiko naman. Oo. Ito naman Sir Cap yung tinatawag natin na reconstruction. Reconstruction ng civil registry document, hindi reconstruction ng kalsada. Akala ko yung reconstruction na ginagawa sa labas. Kasi nire-reconstruct nila. Oo. So reconstruction ng mga dokumento. Yes, sir. Anong mga dokumento ito? Ito ay birth, death, o di kaya marriage certificates. Pagka sinabi nating reconstruction, paano yun? Oo. Ito yung case na alam ng interested party or yung document owner na meron siyang nakarehistrong dokumento sa local civil registrar at nakakakuha naman siya noon. Pero sa ngayon ay pag pupunta siya sa local civil registrar, wala na silang kopya. For a reason na pwedeng nasira yung archive ng local civil registrar, naanay, ganon, nabaha, na nasunugan sila, o di kaya any other reason na pwedeng mawala yung records doon sa local civil registry office. So, in that case, ang gagawin ng local civil registrar is kailangang i-reconstruct niya yung kanyang record. So, meron tayong 2 case ng reconstruction, Sir Cap. Yung isa is yung kagaya ng na-mention natin kanina, as in totally wala yung kunyari yung isang libro nila is wala. Okay. Oo, so yung isang libro na yon probably 1,000 documents ang laman nun. 1,000 na records. So to reconstruct yung libro na yon, yung record ng local civil registrar, ang gagawin niya is susulat sa opisina ng Civil Registrar General, yung sa head office namin. And then, isa-cite niya kung anong taon, anong klaseng dokumento ang kanyang i-reconstruct. Para, ang gagawin naman ng head office namin is magpiprint sila ng kopya ng dokumento na nasa amin, iso-certify nila yon as true copy, and yun ang magiging kopya ng local civil registrar. Tapos, igagawa siya ng panibagong registry book. Kukopyahin niya yung mga entries doon sa files na yon. Kunyari birth certificate, kukopyahin niya yung mga entries from that form and then isusulat doon sa registry book lahat ng mga records na
nakuha niya doon sa aming central office. Okay. Oo. So yun yung case na maramihan yung kailangang i-reconstruct na mga records. Yung isa naman is yung kunyari papitsi-pitsi lang, yung piecemeal. Yung? Piecemeal, yung isa lang, isa o dalawa, gano'n. Per piece? Per piece. Oh. Ang gagawin naman ni local civil registrar dito is pwede naman siyang mag-request pa rin sa aming central office. However, since isa o dalawa lang naman, pwede siyang mag-base ng kanyang reconstruction doon sa mga documents na previously issued by ng kanyang opisina o di kaya yung owner's copy ng document owner din. Ganon. So, yun ang pwede niyang gawin. Pero in the event doon sa case 1 na kunyari may mga dokumento rin or even in the case 2, may mga dokumento rin na wala sa aming opisina. Ano ang gagawin ni local civil registrar to reconstruct? Yun. So, yung kagaya sa second case na pwede yung owner's copy, kung sa maramihan naman, mag-a-announce siya or magno-notice siya sa mga communities na kasalukuyang nire-reconstruct niya yung kanyang record dahil nga sabihin natin na nasunugan sila. Kaya hihingin niya yung mga owner's copy ng mga community members. So, ganun ang reconstruction na sinasabi natin insofar as civil registry document is concerned. Okay, at binabati rin natin itong mga viewers naman natin. Nandyan si Jesse Ordinario is watching. Andyan din si Manang Cora Pasalo na dyan sa Middle Quirino Hill. Andyan din si Phil Blue, Luz is watching. Maraming salamat sa lahat ng mga nagwa-watching at siyempre sa lahat ng ating mga listeners naman sa ating radyo. May text dito pero walang kinalaman dun sa dokumento eh. Ang sabi ni Wanto, good morning Kap. Patukaran man jay kantang dalawa kaming api. Isagot ko kina Marita Lopez T. Rosales, Pangasinan. Sige, at tignan natin. Nakikinig naman sa kabilang stasyon. Pagkatapos natin, patutugtugin nila yan. Nagabumutay ito kini 1-0. Good morning to both of you, Kap and Sir Gerard. Apay nagrigat makalagin jay online registration ti national ID. Nag-login kami hanmat nga rumor jay form nga i-accomplish ko na. Well, actually, everyday naman na sinusubukan ko rin yung website kasi may mga nare-receive tayo ng mga comments na ganyan pero okay naman. Ayos naman. So probably baka yung bandwidth na ginagamit ng ating texter baka hindi siya ganon kabilis, sabihin natin, or hindi ko alam kung ano kayang maging reason yun kasi sinusubukan ko naman at mabilis naman yung baka naman may problema sa internet connection. It possible, Sir Kapo. Yun. At inaldaw agdangdangnak ti programa makikatibanog makantayo pa Kap orayak di kanta nga request ko. Salamat po. Sige. Nagabumot kini 85. Good day Kap, Peter and Sir Gerard. Tanong ko lang kung magkano babayaran ko kung iparegister ko sa PSA yung nakuha ko na birth certificate from the local civil registrar. Okay. So magandang katanungan yan kasi actually maraming nagtatanong ng ganyan, Sir Kap. Pero ang sagot natin dyan is wala kang babayaran at hindi mo na kailangang iparegister sa amin. Yung term na ginamit niya is iparegister. Kasi kung ma-recall ng ating texter, kung ilang copies ang na-prepare doon sa dokumento na na-register sa local civil registrar ay 4. 4 yun. So yung isang kopya pupunta sa kanya as the document owner or the interested party. Yung isang kopya pupunta sa amin. Yung pangatlong kopya maiiwan doon sa local civil registrar. Yung pang-4, kung pinanganak yung bata sa ospital, maiiwan yun sa ospital na kopya nila. Ano yun? Sila yung magdadala? Yes. Bali yung local civil registrar mismo ang
may mandato na mag-furnish sa mga kopya na yon. So ibig sabihin yan, kapag pinanganak isang tao, apat yung dokumento ng o yung kanyang birth certificate, apat yun. Oo. Bahala na yung civil, hindi, teka muna. Sa hospital yun, di ba? Yes, sa Doon hospital. i-accomplish yun. Oo, sa hospital. Pagtapos, yung hospital ifo-forward sa... Civil registrar. Yung civil registrar ifo-forward sa inyo. Yes, magfo-forward ng isang kopya sa amin. So, doon sa apat na kopya na yon, pagpunta ng hospital personnel doon sa local civil registry office, i-receive ng local civil registry office yung mga documents, pipirmahan, at saka i-register. Ngayon, ibabalik ka agad yung kopya ng hospital sa kanila. Okay. At saka yung kopya na para sa document owner. So, maiiwan sa kanya is 2 copy lang. Ngayon, ang isang trabaho ng LCR is to submit lahat ng mga documents na na-register nila for a particular month on the first 10 days of the following month sa aming opisina. So, kunyari ngayong buwan ng July, lahat ng mga mariregister for the month of July, ibabatch nila yon, and then tsaka palang isasubmit sa aming provincial office sa August 1 to 10. So, hindi na niya dapat iniintindi ito. Yes. Sa ating texter, huwag na niyang intindihin ito dahil ipapadala ng LCR yung kopya sa inyo. Yes. Ang ano lang is baka yung ano naman ng texter is kailangan niya kaagad na makakuha ng kopya paano kung sa ganun? aming opisina. Kasi di ba kung na-mention ko kanina is on the following month pa lang isasubmit sa amin. Pero kung kunyari kailangan niya talagang makakuha ng kopya sa aming opisina, i-request na lang niya yung local civil registrar na i-endorse sa amin in advance yung kopya na isasubmit sana on the following month. Kakausapin ng LCR para i-submit sa office ninyo. Sa regional office in particular. Sa amin sa regional okay. office. Kasi nandoon yung civil registry system outlet na kung saan ako nandun, na kami na ang mag-i-scan doon sa dokumento para ma-upload namin sa ating computer database at pwede na kaming makapag-issue kaagad doon sa client. Kung hindi naman nag-abura ang kliyente doon sa mga nabanggit natin na proseso, ito ba gaano katagal bago makarating sa inyo? Ayan, okay. So, yung ulitin natin, yung na-mention natin kanina, the following month, isasubmit sa aming provincial office. Okay, so, let's say, pinanganak July 1. July 1, okay. Aantayin niyang August 1 to 10 bago ma-submit sa aming opisina. So, isang buwan na yon. And then, magkakaroon siya ng initial processing ng mga statistical information, kukunin doon sa dokumento, around 6 to 8 weeks doon sa provincial office. So, 6 to 8, so mga 2 months? Mga 1.5 to 2 months, ganon ang processing sa provincial office. So, that will be 3 months na kaagad. Okay, and then, ifo-forward yun sa central office, and then, mga 1 to 2 months din, magkakaroon siya ng final processing ng mga information, and then tsaka palang i-scan. So parang aabot actually ng mga 5 to 6 months. Bago may makuhang kopya sa inyo? Sa amin, oo. Ganon yan. Pero in the case of Benguet in particular, hindi naman sila umaabot ng 6 to 8 weeks. Actually, kapag na-receive nila ng August 10, nakakapag-transmit naman sila kaagad by the end of August. So medyo mabilis silang mag-process. Hindi ba pwede na sila na yung magdala sa inyo ng dokumento? Yung client? Yung client. Binabawal namin yun, Sir Cap, kasi may mga instances na along the way ay napapalitan yung mga information. So it's supposed to be an office-to-office transaction. Hindi po pwede na yung may-ari ng dokumento sa inyo dalhin? Yes. So yung LCR na ang dapat na magbigay sa inyo ng kopya? Tama, Sir Cap. Okay. So, yan, sa ating texter, texter 85, yan, wag mo nang intindihin. Antayin mo na lang ang 5 buwan. Oo. Although, sa ngayon, medyo bumibilis naman na. Kasi,
yun ang order kasi ng ng National Statistician natin na by parang 3 months after the occurrence of the event, available sana kaagad doon sa database namin yung dokumento. So, actually napapansin namin, for Baguio in particular naman, is talagang ganun nga, parang 3 months. Parang 3 months. Oh, parang 3 months. Within 3 months, available na kaagad doon sa database natin. Okay, at binabati rin natin from Florence, Italy. Ma'am Brenda Pasio Soriano is watching. Good day, Sir Peter and Sir Gerard. Maraming salamat sa laging pagantabi sa ating programa, Ma'am Brenda. Kay 6-4 naman, Happy Tuesday, Sir Cap and Sir G. Medyo naladwak tanda ako na. Kami rin nalado Well, buti na lang. Oo. Daw ka. Ask ko lang, handbang may substitute dyan ay national ID, iti professional license. Kasi nangag ko nga kas lang dyan driver's license, kat masabol updated, kat kas dyan matbati professional license from PRC, iyaman. Oo. Actually, hindi natin papalitan yung yung PRC license nila. Okay. Kasi mga specific na specializations naman yon. Kunyari, a license for medical practitioner or an engineer, ganon. So, as is pa rin yon. Magbibigay pa rin ang PRC ng mga identification cards. Okay. Oo. So, kahit na tayo mayroong national ID, kinakailangan pa rin natin ng ID katulad ng PRC, Oo, kasi regulatory agency naman sila Okay. Oo. So, driver's license, iba rin yun. Ay, iba rin yun. Hindi kasama sa national ID yun. Oo, parang sa consolidation kumbaga. Oo. Oo. Hindi siya kasama. Yung voter's ID, hindi na. Yung voter's ID wala na. SSS, hindi na. Oo, yung mga UMID. Yung mga TIN, hindi na yata, Oo. Okay na kapag may national ID ka na, pwede na 'yon. Oo. So maging ID mo na lang kapag meron ka ng national ID, yung ibang ID mo diyan na separate driver's license, passport, PRC. Yes. Yan. Okay, ang ating oras alas 12:11 na. Nagpumunta ito na kini 49. Good morning, Captain Sir. Kasat nungag-apply ti national ID. Paano daw mag-apply ng national ID? Oo. Okay. So, sa ngayon, I believe wala na yatang inaalis na yung assisted na step 1 na registration. Yung assisted na sinasabi ko, Sir Cap, is yung may mga registration agents kami na pupunta sa mga barangays. Okay. Na mag-assist sa ating mga kababayan to register yung kanilang mga demographic information. Ang pinupush ng ating office is yung registration online. So, yung website natin is www.register.philsys.gov.ph. Doon sila pupunta. Oo. Pakiulit nga natin, sir. So, ang website po natin na pwede nyong i-access, i-type ninyo sa inyong mga address bars or doon sa mga browser ninyo sa inyong mga Android na cellphones is www.register.philsys.gov.ph. At pag nakapasok na sila doon, nandun na yung mga information kung kailangan paano nilang, ka mag-register. Oo, may lalabas na form doon at hihingin yung anyong mga demographic information such as full name, date of birth, place of birth, present address, at saka mga permanent addresses, and so on and so forth. And kung halimbawa, sa kanyang present address ay wala pa tayong registration center for step 2. Yung step 2 is yung pagkuha ng yung mga biometrics niya. Then hanggang step 1 lang siya. Isi-save lang ng system yung kanyang mga demographic information, and then antabayanan. Ano ba yung term yun? Antabayanan. Antabayanan. Antabayanan lang niya kung meron nang magiging available na step 2 registration center na malapit sa kaniyang present address. So, parang dalawang step ito. Step Yes. Step 1 doon sa
Pag-login niya at doon siya mag-fill up. Oo. Step 2, aantayin niya yung Na maging available yung registration center sa kanyang present address. paano malalaman yon? Ah, Kung available na yung step 2. Oo, Step, step 2. Ukis. well, maraming ways actually kung paano niya malaman. Baka sa munisipyo niya, magkakaroon din ang munisipyo ng information dissemination na available na. O di kaya doon sa website ng aming opisina, may ipapakita doon na meron na tayong, na pwede na silang mag-apply ng Step 2 registration. O di kaya meron silang marireceive na text from our office na available na yung Step 2 registration. And actually hanggang Step 3 tayo, Sir Kap. Kasi yung Step 3, pagkatapos na nakuha yung kanilang mga biometric information, ay maidi-deliver na yung kanilang mga ID sa kanila. Sa kanila. Oo. Okay, at binabati rin natin. Sabi niya rito, good BM Cup, great mo man, Rene Boy, Michael, yung birthday boy. Uwi, Ayawan. Yun, happy birthday sa inyo, ha? At galing naman ito kay... Hanapin ko lang. Yun na yung sa ID. Ito naman kay 64 Sir Cap and Sir Gerard. Ask ko lang, may isang anak at ala na yung tatay. Pwede ba palitan apelyido ng bata? Maski ala annulment ng marriage certificate? Yung bata ay graduating na this August, sir. Kung sakali, pwede. Baka lahat ng investment ay mapalitan din lahat. At mas mahirap at ang daming abala, sir, kunana. May isang anak, wala na yung tatay, pwede bang palitan yung apelyido ng bata maski walang annulment ng kanilang marriage certificate? Ibig sabihin, legit. Legit yung kanilang marriage. At yung anak. Oo. Actually, kahit na merong annulment or na-annul na yung kanilang marriage, ang status pa rin ng kanilang mga anak out of that union, out of that marriage is legitimate. Kasi annulment naman yung case nila eh. So legitimate sila lahat. Maliban na lang kung yung marriage ng kanilang parents ay i-declare ng korte na walang visa since the beginning. For reason na may isang requirement doon sa kanilang marriage na kulang. At least one. For example, nung sila ay kinasal ay wala silang valid na marriage license at required naman sa kanila na mag-submit sana ng marriage license. O di kaya yung isa sa kanila ay yung isa o dalawa sa kanila ay walang legal capacity to marry. For example, minor yung isa or yung dalawa sa kanila. Yun yung mga instances na i-declare ng korte na walang visa yung kanilang marriage since the beginning. So, in that case, magiging illegitimate yung kanilang mga anak. Pero doon sa information na provide ng ating texter, legit naman yung marriage, valid naman yung marriage. So, even if may annulment, natapos na yung annulment case, final and executory na, hindi pa rin natin papalitan yung apelyido ng bata kasi legitimate children sila. Hindi pwedeng palitan. Oo. Okay. And kunan naman ni Rain, good morning Idol Cup, Idol Gerard, pa-shout out kay Ma'am Myra Wallis. Oh, yun. And Amang Romy Gonzales is watching. Eto naman, habol na lang ito, alas 12:18 na. 85 Sir Gerard, GF, paano kung hindi finorward ng local registrar sa PSA at sa ngayon, hawak ko yung birth certificate na nakuha sa kanila? Parang follow-up ito kanina, no? Paano daw kung hindi na-forward sa PSA? Okay, so in that case, kapag mag-apply yung texter natin sa ating office, mag-issue kami ng certification na wala kaming kopya. And ipipresent ng client yon doon sa opisina ng local civil registrar at mag-i-endorse sila.
Mapipilitan silang mag-endorse sa amin kasi meron na kaming na-issue na negative certification of yung document na yan. So, i-forward sa amin yon sa regional office at i-scanin namin yon para ma-upload doon sa database natin. Pero mas maganda, antayin na lang yung 5 months, no? Total, Yes. meron naman silang hawak na kopya. Oo. Okay. And kay 142 naman, sir, anong taon sisimulan ang reconstruction ng mga certificates? Especially birth. 1930 kasi pinanganak ang mother namin. Oo. Ala daw record, di namin alam kung nakarehistro o hindi. Okay. So kung 1930 siya pinanganak, hindi talaga obligado or mandatory yung pag-register sa mga event na yan. Kasi yung civil registry law natin ay naging effective lang siya noong February 27, 1931. So, kung hindi na late register yung birth ng kanyang nanay ba, after ng February 27, 1931, then wala talaga siyang record. So, anong gagawin? Oo, yan. So, pwede pa rin nilang i-register yon. Okay. Ang gagawin lang nila is mag-apply sa aming opisina ng birth certificate ng kanyang mother as if meron. Kunwari meron. Oo, para mag-issue kami ng negative certification of birth which will be presented by them doon sa local civil registrar para doon sa proseso ng registration ng birth ng kanyang nanay. Okay. Galing naman kay 64. Very good nga, sirs. Salamat una. Expired gamin. Diyan ay kanyak. Hehehe. Yeah. Kay Tuto naman, ay wada si Attorney Cap. Wada si Auni. Alauna. Alauna imedya gayam. Tay no makdeng nan programa may doan ay kat siyempre ang kami pa'y mangan. So, ang tabayanan po yan. Alauna imedya. Yung ating malasakit sa Baguio naman. Kaya 49, kapakiulit man dyan ay pag-registeran, kunana. IET National ID Siguro sir. Okay, sige, inayadan tayo niya. Sige ta, ulitak. www.register.philsys.gov.ph. Yan. So, www.register.philsys.gov.ph. Yung spelling ng Philsys ay parang abbreviation ng Philippine System, di ba? Yes, tama po. PHILSYS. Yes, correct. Okay. Paano yung nag-pre-registration sa per barangay noon? Maghintay ba ng tawag para sa step 2? Yes, tama po. Antayin pa rin natin yung information from our office para sa step 2. Actually, kung dito sa Baguio or Benguet yan, yung texter natin, ang meron lang tayong registration center for step 2 sa ngayon is sa Tublay at saka sa Mangkayan. Wala pa dito sa Baguio, La Trinidad area. Ang step 1? Step 2. Step 2. So sa step 2, ang ongoing? Ongoing sa ngayon. Tublay and Mangkayan. Mangkayan. Okay. So antayin natin yung iba. Yung kits kasi na gagamitin natin for step 2 is ongoing pa yung procurement niya. Medyo marami kasi yung naka-allot dito sa Benguet. Actually, it's around 105. Mga 5 pa lang yung available. The rest, dadaan sa procurement. Hindi naman ganun, hindi naman siya parang piso or 2 piso lang. Kundi medyo mahal din yung price, kaya medyo matagal yung procurement process niya. Regarding dito sa national ID, meron na ba? Meron na bang nabigyan? Meron po sa ibang regions. Yung mga sa ibang nauna. region? Oo. Okay. Kaya nagagamit na nila yung kanilang mga national IDs. Okay. Kaya 6-0 naman, halo ka, pag inamag kini Mr. PSI, kasat no kami ngayon nga nagpa-biometrics. Di February, samat di jay. Katawan pa lang matitext ti PSI. So, biometric. Biometric, ano yung biometric ba? Yung step 2. So ibig sabihin, wala pa, no? Oo. Kung dito sa Baguio, Benguet, I believe kung February yan, wala pa tayong step 2. Baka step 1 pa lang yan. Hindi kaya sa Tublay to? Ha?
Tublay, Tublayan. Well, kung taga-Tublay siya, pwede naman siyang magbisita doon sa sa opisina sa munisipyo pala, doon Okay. sa Ako. Ano yung nabanggit natin? Tublay tsaka? Tublay at saka Mankayan. Tublay tsaka Mangkayan ang ongoing yung step 2, ano? Yes, oo. So kung hindi naman taga-Tublay yung ating texter, antayin na lang nila. Oo, kasi wala pa talaga. Okay. Kung February yan, yung sinasabi niya, hindi yan siguro step 2, kundi step 1 pa lang yan. Mhm. Oo. Kung na naman ni 64, mabuhay po kayo dyan at tanghali na. Time to eat na. Salamat po. Uy, maraming salamat. Sige, mauna ka na. At kami naman ay susunod. Pagkatapos ng aming programa, kakain na rin kami. Oo. Okay, Sir Gerard, baka meron ka mong gustong idagdag. Baka tayo pansamantalang magpaalam. Okay, so ano lang siguro, kablawan taman da RD kini Sir Adrian ta. Nakikinig ba, Sir RD? Baka naka-tune in sa sa internet. Actually nandun sila sa sa Bontok ngayon. Aha. Oo, kasi kasalukuyang nagkakandak sila ng interview para sa mga bakanting positions na nandun. Baka nanonood sila. Possible, yes. Kay tuto naman, ulay adita kun bangan kap, basta man kalkalika sa mandengdeng kami abus isna. Tamno adita ko abu mabitin. Lawa aditan mo ulcer ka. Mangan kaladta. Wan, adi kayo kadanaga na. Itutuloy ito mamayang 1:30. Step 1 pala, sir. Dito kami Pico, Trinidad, sir. Step 1 pa lang daw sila. Yes, oo. Pero, so, ibig sabihin, sila ay nakapag-rehistro na sa online. So, nag-aantay na lang sila ng tawag. Oo. So, wala pa. Or text, oo. Possible na siguro yung kung sa Pico, yan yung assisted na step 1 registration. Hindi siya sa online. Okay. So, bago tayo samantalang magpaalam, ang bilis ng oras, no? Pero at least may mga na-entertain tayo naman na ating mga texters. Pero bago kami pansamantalang magpaalam, pasalamatan muna natin yung ating sponsors naman. Nandyan ang ating Kurirang Enterprises. So, sale po nila ngayon. Malaking discount po ang binibigay nila ngayon. Katulad sa mga blanket, mga bag at mga sapatos at mga clothings. At mga double deck, mga pintuan, mga stainless na sink, mga furnitures, katulad mga cabinet at mga table. Pasyalan lang po ang ating Kurirang merchandise na matatagpuan naman dyan sa may Abanao Street. Yung nabanggit ko na blanket, bag, shoes at mga clothing, nasa Abanao yan. At yung mga doors, mga double deck, mga stainless sink, mga cabinets, mga tables, nasa Nagilian Road naman yan. So, puntahan po natin ang ating Kurirang Enterprises. So, parang everyday yata nakasale sila. Everyday nakasale. Lagi silang sale. Pero ngayon, mas malaki yung sale nila. Mas malaki ang discount. Okay. Kaysa nung nakaraang buwan. Ngayon, kung ang discount noon ay 40%, baka ngayon 20%, baka ngayon 60 na. Okay. At siyempre, andyan pa rin yung ating BSBT College. Ongoing pa rin ang enrollment para sa school year 2021 to 22. At ang kanilang mga program offering, nandyan ang Bachelor of Science and Business Ad, Technical Vocational Teacher Education, Technology Livelihood Education, Hospital Management, Tourism Management, at may mga baccalaureate programs din sila. May mga TESDA program. Itong TESDA po, free po yan. At meron din silang senior high school track. At ang klase, ito ay mag-uumpisa ngayong August na po. Pero para doon sa mga kukuha ng automotive at caregiving, ang pasukan po ninyo ay mag-start po ngayong July. So pasyalan po ang ating BSBT College na matatagpuan dyan sa may Magsaysay Avenue. Malapit lang po yan sa may Bell Church. Yun. Okay, tignan ko kung may pahabol dito. Okay na siguro tayo. Sir Gerard, baka adan nalipatam. Okay na ako, Sir Cap. Ayos ka na? Oo. Di bali, mag-usap naman tayo pagkatapos nitong program. Okay, sa lahat po ng mga nag-text, sa lahat po ng mga nag-comment, sa lahat po ng mga nakinig, at sa lahat ng ating mga nanood
dito sa ating live naman dito sa RNG Luzon at nakinig sa ating 98.7 si Radio. Maraming salamat po sa inyong lahat. On palapalad kitidyo namin, matagot-tagot ako amin, Diyos tiyag ngina, kadatay amin pada-pada. May kayon padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Ada iti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Ken Adapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, mabalintay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay Mrs. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at takas na di umatras. Dad, may RoboCaf tayo. Nak, mag-RoboCaf syrup na. RoboCaf! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko. Ma, RoboCaf kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCaf kaagad. Sa ubong may plema, RoboCaf. Matigas na ubo, RoboCaf. Ubong may allergy, RoboCaf. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCaf na. Sa RoboCaf, talo ang ubo. RoboCaf. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCaf ka agad. Arrest the cough with RoboCaf. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasya lang sila sa number 120 LD Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Gusto mo bang mag-grocery at mamalengke na walang hassle at stress? Sagot namin yan! I-ready mo na yan. I-ready. All your needs in one place. Napakadali! I-download lang sa Google Play at App Store. Pagkatapos niyan, pwede mo nang simulan ang kakaibang online shopping experience. Meron silang iba't ibang klase ng serbisyo. Laundry, water delivery, medical supplies, transient house, carpentry, plumbing, electrical works, at iba pa. Eto pa! Kung naghahanap ka naman ng masasakyan, meron din silang
Bring Me Home drivers at angkas. Para sa inyong katanungan, i-text o tawagan si Mr. June Lardizabal sa 0945-453-9057 at 0968-413-8687. So ano pang hinihintay nyo? Huwag nang magpauli, i-download na ang Yaradi, ang trending online app. Yaradi, ang online grocery at palengke diretso sa bahay nyo. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Yan, kakailan. Maraming salamat po sa lagi niyong pagsuporta naman sa ating programa. Pero eto muna, iba muna ako, Miss Jen. Yung ating panahon ngayon, kung napansin mo, pabago-bago yan. Iniisip ko lang, ano bang sikreto ni Kapitan Peter Wasing? Bakit sobrang aktibo ka? Madali lang yung ating sekreto naman yan, ano? Katulad ng ating Pau de Arco Herbal Capsule. Yan yung lagi nating iniinom naman para at least mapanatili natin yung ating magandang kalusugan. Ito ang inyong kapitan ng bayan, Peter Umawawang Wasing. And this is Miss Janlyn F., your real estate consultant, na nagsasabing, Sa Pau de Arco Herbal Capsule, kalusugan mo ay garantisado. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa